sa ulo ng mga balita. Pangarap na ospital sa bayan ng Umingan, may isa sa katuparan na. Libo-libong civilian volunteers na bigyan ng pinansyal na tulong. Mga empleyado ng Kapitolyo, kinilala at nabigyan ng promosyon dahil sa husay at magaling na serbisyo. Mga pamilyang nasunugan ng bahay sa Mangaldan, tinulungan. Dalawang empleyado ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, pinuri ng Bureau of Internal Revenue. Gikusina, umarangkada na. At kwento ng dalawang atleta ng Pangasinan na naging kampyon sa Batang Pinoy 2023, tunghayan. Naimbag nga daw, Masantos, Siago, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capital. Ako si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Matutupad na ang pangarap na bagong gusali ng Umingan Community Hospital. Ito ang panimulang proyekto para sa township project ni Governor Ramon Vico III. Ang buong detalye sa report ni Terry Aquino. Pinangunahan ni Governor Ramon V. Vico III ang time capsule laying at groundbreaking ceremony sa Barangay Gonzales, Umingan para sa gusali ng Umingan Community Hospital. Ang pangarap na moderno at maayos sa paggamutan, bibigyang katuparan na ng Administrasyong Vico. So, magtulungan tayo. Let's complement. Sepentohin ito, paggawa ito. Well, the province can give way because we'd like to focus on certain areas. And one of which is health. Sana maintindihan po ng ating mga kasama dito, na leaders din ng LGU, if we have to prioritize health. Sabi ko nga, kung walang kalsada, hindi ka na mamamatay dyan. Amoy ako, daytoy, nga administration ni Gov Monmon, nagpaspas ako, tagarapat, iti Umingan, nga karahon, iti modernong hospital, ken mayalis ti dadakal nga hospital, iti 30 nga taon, ket naaramid lang nga po, ni Gov Monmon, iti lilig, iti maysa nga taon. Target ng gobernador na umpisahan sa lalong madaling panahon ang pagpapatayo ng gusali ng UCH. A lot bigger than the existing. Oh, yes. Footprint is 3,000. Yeah. Yes. 3,500. Yes, footprint. Yes. Presentable talaga. And well, it's an institution structure kasi. So, dapat maging, ang itsura nito ay maging maayos, number one. Mayroon itong 55-bed capacity at aabot sa 187 million pesos ang pondong ilalaan para rito. We would like to commend the men and women who pioneered and conceived the realization of this project that will give a long-term impact ti panagbiag, ti dumunggal umili, dito'y ilimi ng Umingan. Expect more in the coming weeks from the province of Pangasinan. Yan pong sinimulan, sigurado pong susundan, at ang pinaka-importante po ay tatapusin at mararamdaman. Ang Umingan Community Hospital ay bahagi ng township project sa 4.5 hectare na loteng pag-aari ng pamahalaang panlalawigan sa Barangay Gonzales, Umingan, Pangasinan. Magkakaroon din dito ng commercial area at ilan pang mahahalagang pasilidad. Pag nag-engage tayo sa housing, wala ulit tayong gagastusin. So, biro mo yung housing, magkano lang, wala pa yatang 200 pesos a day for a 24. Tama, Engineer Alvin. Nagmayat na programa ti gobyerno tayo. That is one of the programs of the administration that I would really commend because importante ang may bahay. Bukod sa 58 barangay ng Umingan, inaasahang makikinabang din sa ospital ang mga karatig bayan ng Natividad, San Nicolas at maging pasyente mula sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kasama at sinaksihan ang seremonya ni Vice Governor Mark Lambino,
4th District Board Member Agarico Jerry Rosario, 6th District Board Member Noel Binse at Board Member Dong Perez, mga department heads ng lalawigan sa pangunguna ni Administrator Eli Patagi II, Provincial Health Office Head Dr. Ana de Guzman at mga Chief of Hospital ng lalawigan, representative ng DOH Region 1, mga alkalde ng 5th at 6th District ng Pangasinan, 6th District Consultant Rebecca Saldivar. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita. Muling umarangkada ang pamamahagi ng financial assistance para sa mga Civilian Volunteer Organizations o CVOs. Ang buong detalye sa ulat ni Rich Mahin. Sinimulan sa District 1 itong January 17 ang pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga Civilian Volunteer Organizations o CVOs. Isa sa mga pumila para makatanggap ng financial assistance si Mang Honorato. 15 taon na siyang CVO ng Landok, Alaminos, Pangasinan. Siyempre, pangbili ng mga para sa bahay, gano'n. Para meron namang panggastos. Maraming salamat kay Gob dahil binigyan kami ng ganito. Si Tatay Juanito naman, 52 years old at 15 taon na ring CVO ng Anda, Pangasinan. Labis ang kanyang pasasalamat kay Governor Ramon Viquico III. Mabuti siyang gobyerno isa. May bigyan ng nitong kwan, ayuda. Ang pasasalamat namin sa kanya. Si Tatay Honorato at Tatay Juanito ay kabilang sa mahigit 3,000 CVOs na hinandugan ng Kapitolyo ng tig-1,000 piso. More or less 3,000 ako na CVOs in the 1st District of Pangasinan ako. May saman na palakpak, kani tayo amin. Kaya't kumati at pasalamat ka na kayo on behalf of the province. Si kayo ako, very active, makikita ng kalsada. Nung ada kinatayan, aksidente, ada di okasyon, si kayo ako di frontliners. Kasama ni Gov. Gico na namahagi sina Vice Governor Mark Ronald Lambino, 1st District Representative Congressman Arthur F. Celeste, Board Member Napoleon Nong Fontelera Jr., Board Member Apolonia D.J. Batay, PCL President Pangasinan Chapter Arthur C. Celeste Jr., at ang mga staffs ng pamahalaang panalawigan ng Pangasinan. May mga nagtanong po sa ating gobernador kung mabawasan po ba o hindi ibibigay yung mga ibang tulong pinansyal kasama po yung sa mga CBOs at PHWs. Isa lang po ang sinabi ni Gobernador. Yan ay isang bagay na ating pinangako sa ating mga CBOs at PHWs na itutuloy-tuloy po natin yan. Kaya hindi po natin pwedeng bawiin ang ating pangako. Halos 3 milyong piso ang naipamahagi para sa mga CBO ng District 1. Kinabibilangan ito ng mga bayan ng Alaminos, Bulinao, Anda, Burgos, Dasol, Infanta, Agno, Bani, Mabini at Sual. Personal ding bibisitahin ni Governor Ramon Viquico III ang iba pang mga distrito sa mga susunod na araw upang ipaabot sa lahat ng mga Pangasinensing CBO ang tulong pinansyal. Patunay ito ng patuloy na pagkilala at pagbibigay pugay ni Governor Ramon Viquico III sa mga sakripisyo at dedikasyon ng mga frontliners tulad ng mga CBO na nakatuwang ng Kapitolyo sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan sa Pangasinan. Pangasinan ang galing. Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. Bounty Fresh may panibagong donasyong manok para sa pamahalaang panlalawigan at punong barangay Raul R. Sabangan ng Bayambang, wagi bilang bagong liga ng barangay o LNB President Pangasinan Chapter. Yan at iba pang balita, hatid ni Terry Aquino. Tinanggap noong January 18 ni Attorney Rondale Castillo, Executive Assistant 3 at Dr. Araceli Robiñol, OIC Provincial Veterinary Office, ang donasyong 2,216 kilograms dressed chicken mula sa Bounty Cares Foundation Incorporated. Ipinaabot ang donasyon sa pamamagitan ni Dr. Ebilita Rosario, Assistant Vice President ng Bounty Fresh Food Incorporated. Ayon kay Attorney Castillo, ang donasyon ay para sa Community Outreach Program
o feeding program ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Gico at First Lady Maan Tuazon Gico. Isinasagawa ito sa iba't ibang bayan ng Pangasinan sa tulong ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Ito ang unang donasyon ng Bounty Cares Foundation Incorporated para sa taong 2024. Matatanda ang nagkaroon ng kasunduan ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan matapos permahan ni Governor Ramon Monmon Gico III at ni Bounty Cares Incorporated President Tennyson C. Chen ang Memorandum of Agreement noong May 29, 2023 na naglalayong ang Bounty Cares ay magbibigay ng 2,000 kilo ng manok kada buwan. Ang kasunduan ay epektibo simula May 29, 2023 hanggang June 2025. Nagwagi bilang bagong liga ng mga barangay president Pangasinan Chapter si punong barangay Raul R. Sabangan mula sa bayan ng Bayambang. Ito ang naging resulta sa idinaos na liga ng mga barangay election Pangasinan Chapter nitong Biyernes, January 12 sa multipurpose hall ng Pangasinan Public Employment Services Hall. Si Sabangan ay uupo bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlalawigan bilang bagong halal na pangulo ng liga ng mga barangay sa Pangasinan. Nanumpa sila sa katungkulan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Gico III. Pinakawalan ng Pangasinan Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office at Provincial Environment and Natural Resources Office, Pangasinan, ang 6 na sea turtle hatchlings sa baybayin ng Lingayen Gulf nitong Huwebes, January 18. Ayon kay Arnel Cruz, ang team leader ng Search and Rescue ng PDRRMO, habang sila ay nagbabantay ng mga bisitang namamasyal sa tabing dagat, ay nakita nila ang bakas ng mga dinaanan ng maliliit na sea turtle sa buhanginan, kaya't hinanap ang mga ito. Nang mahanap na pagpasyahan na agad itong pakawalan sa dagat bago manghina. Ayon kay Samuel Ocampo ng DENR Penro Forest Ranger, nakipag-ugnayan sa kanila ang opisina ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung kaya't agad nila itong pinuntahan. Base sa tala ng International Union for Conservation of Nature, kabilang ang pawikan sa 50 critically endangered species sa mga buhay ilang sa Pilipinas. Pangasinan ang galing nagbabalita, Terry Aquino para sa The Capital. 12 anyos na swimmer mula sa San Carlos City, wagi sa Batang Pinoy 2023. Narito ang buong kwento. Lamang man tangkad at laki ang ibang atleta, si Mathea, 12 years old mula Butterfly Kingdom E-Learning School San Carlos City, ang namayagpag sa Batang Pinoy 2023. Very proud kasi first time niya, tsaka very petit ang katawan niya, pero kahit ang kalaban malalakas, malalaki ang katawan. Talagang proud kami kasi binigay niya yung best niya. Talagang sa training lang talagang super, kahit naiiyak na yan, pero go pa rin siya ng go. Kasi yung dream niya, malaki yung dream niya. Pangarap niya po talaga maka-join ng National Batang Pinoy and dream niya magka-medal. Sa unang pagsabak, nakapag-uwi siya agad ng gintong medalya sa 4x100 meters free relay. Very hirap po kasi finokus po nila yung yung baga namin and yung bilis po. Sinasabay po nila ako sa malalakas na ka-swimmates ko po. Fino-force po nila akong i-hard ko po lahat ng mga langoy ko. Kahit ubos na po yung hininga ko. Disiplinado si Mathea pagdating sa pangangalaga sa kanyang kalusugan. Labis naman niyang ipinagpapasalamat ang suporta ng kanyang pamilya. Hindi po sila nag-stop na i-support ako and sinasabihan po nila akong go lang ng go kahit nakakaiyak na po yung workout. Kinaya ko pa rin po na mag-training. Hindi ko nga inaasahan, so parang blessing po sa amin yon kasi sa aming team, which is Siringan, ang tawag namin sa team namin is San Carlos City Siringan Swimming Team. So siya yung pinakaunang babae which is 12 years old na nagkamit ng gintong medalya sa Batang Pinoy. Puspusan pa rin ang pag-iensayo ni Mathea para sa mga susunod niyang laban. Susunod, mga empleyado ng Kapitolyo kinilala at nabigyan ng promosyon dahil sa husay at magaling na serbisyo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng The Capital.
sadyang maasahan ang pamalaang panlalawigan sa panahon ng pangangailangan. Katunayan, naging maagap ang tanggapan ni Governor Romandico III sa pagbigay ng tulong sa mga nasunugan sa bayan ng Mangaldan. Magbabalita, Terry Aquino. Naging emosyonal si Ginang Aida Quizon ng hatiran ng tulong ng pamahalaang panlalawigan. Mag-aalas 7 ng gabi noong January 7 nang masunog ang 2 palapag nilang bahay sa Barangay David, Mangaldan. Malaki na nga po, sabi ng binata ko. Sabi ko, yung bag mo kunin mo kasi mamasukan sa lagupan yung bag niya, lahat nandiyan pati lisensya. Sabi niya, yung anak ko parang natulala na kasi malaki ng talagang tabagan, lumaki ka agad yung apoy. Tanging ang suot na damit ang kanilang naisalba. Ito po ay galing po sa Provincial Capitol, sa office ni Governor Gico at saka sa wife niya, kay First Lady Maan Gico, at saka kay Vice Governor Mark Cambino na rin at sa mga sanggunian. Thank you po sa pag-abot niyo sa amin ng hindi lang po yung tulong kundi yung nandyan kayo. Pakalaking bagay. Nagpagawa na ng pansamantalang masisilungan ng pamilya Quizon. Agad namang naghanda ng tulong ang Provincial Social Welfare Office. Bukod sa pamilya Quizon, sa kabuuan ay 10 pamilya ang nabigyan ng mga food packs, pasta package, solar light at mga bigas mula sa pagtutulungan ng lalawigan ng Pangasinan at First Spouses League of Pangasinan sa pangunguna ni Ginang Maan Tuazon Gico. Balitang ang galing, Terry Aquino, nagbabalita para sa The Capital. Pinuri ng Bureau of Internal Revenue ang 2 empleyado ng pamalaang panlalawigan matapos madiskubre ang Peking E-Certificate Authorizing Registrations o E-CAR. Ang kwento hatid ni Rich Mahin. Hasa na si Lilibet Salazar sa pag-usisa ng mga papel na dumarating sa kanyang lamesa. Kaya nang dumating sa kanya ang fake na E-CAR na natanggap ng katrabahong si Virginia mula sa isang kliyente, agad siyang nagduda. Napansin ko yung car na medyo dark sa original, tapos medyo malabo, pati yung certified true copy na galing sa RD. Medyo hindi siya tulad nung mga car na usual na dumadaan sa amin. In the first glance pa lang, makikita mo na parang hindi nga siya yung usual na ano. Kaya may doubt ako, kaya pumunta kami kay Attorney Abad just to confirm na kung talagang original yon. Pinunta nila sa akin, tapos tinignan nga namin, kaya yun nga, yung mga napansin nila, yun din ang napansin ko. So, nirefer namin sa BIR. And it turned out na totoong fake yun kasi yung number na yun naka-issue sa another transaction, ibang pangalan, ibang tao. Ayon kay Attorney Jeronimo Abad, ang E-CAR ay isa sa mga importanteng dokumento na ipinapasa sa kanilang opisina para sa issuance ng tax declaration. Yung E-CAR is siya yung ini-issue ng BIR na nagpapatunay nung payment ng taxes, either estate tax, gains tax, saka donor's tax. Depende sa transaction. Dahil sa pagkakadiskubre ng Provincial Assessment Office sa Peking E-CAR, pinuri ng BIR ang 2 empleyado. Noong Lunes, January 15, 2024, sa flag ceremony, inanunsyo ni Vice Governor Mark Cambino ang magandang balita. We have here a communication coming from the Bureau of Internal Revenue. I'm writing to express my sincere appreciation and extend my heartfelt commendation for the outstanding effort and dedication of your employees in the Provincial Assessment Office, particularly Ms. Lilibet Salazar and Ms. Maria Virginia de los Santos. The recent discoveries and reporting of the fake electronic certificate authorizing registration, or the ECAR, to our office has led us to collect taxes involved in the illegal transfer of properties, or transfer properties amounting to several thousand pesos, which should have been foregone if they have not noticed the fake ECARs.
Ang magandang balita ay angkop at nataon sa linggong ito, kung saan ay integrity ang value focus ng pamahalaang panlalawigan. Integrity in an organization further strengthens yung ating pong commitment towards bringing the best here in the province. Ang magaling na serbisyo sa bawat Pangasinense ay isa sa mga advokasya ni Governor Ramon V. Gico III. Sa katunayan, siya ay isa sa tagapagsulong ng good governance. Pangasinan ang galing. Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. Patuloy na kinikilala ng pamahalaang panlalawigan ang mahusay at magaling na serbisyo ng bawat empleyado. Katunayan, bilang sukli ay may mga nabigyan ng promosyon. Balitang ang galing, hatid ni Terry Aquino. Labis ang tuwa ng 3 empleyado ng Umingan Community Hospital. Ang magandang balitang hatid ni Pangasinan Provincial Administrator Eli Patage. Si Kevin Arquera, mahigit 5 taon nang naninilbihan sa UCH bilang head nurse ng emergency room. Hindi niya inakala na kalakip ng kauna-unahang pagbisita ni Administrator Patage ay magandang balita. Outright, on the spot nga, change the appointment nan from Bukod kay Kelvin, 2 pang empleyado ng UCH ang magiging permanent employee. Isa ang mula sa casual status sa accounting at medical section na naninilbihan na sa loob ng 15 taon para sa unang batch dito. Nasa assessment and evaluation ngayon ang mga empleyado sa mga hospital ng Pangasinan. Ito ay base sa utos ni Governor Ramon V. Gico III na bigyan ng oportunidad na umangat sa pwesto ang mga empleyadong matagal nang nagsasakripisyo para makapagbigay ng magaling na serbisyo sa bawat Pangasinense. Kawawa yung iba dyan, 30 years na, job order pa rin. Alam mo, ang prinsipyo dyan, di ba? Nag-devote tayo ng buhay natin sa ospital. Hindi man lang natin natikman maging casual man lang o permanent. So, tingnan nyo, evaluate nyo. Yung deserving, we give them the opportunity to be part and be permanently part of the provincial organization. Deserving ka, qualified, competent, and with good character. Giit ni Administrator Patage, bukod sa mga qualification, kasama sa assessment ang tamang pag-uugali ng isang empleyado. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capitol. Puspusan ang inspeksyon sa mga ospital ng Pangasinan para matiyak ang dekalidad at maayos na serbisyo. Ilang kauni naman ng ilang pagamutan ang nagbulat sa magandang balitang hatid ng Kapitolyo. May kwento si Terry Aquino. Masayang sinalubong ng mga empleyado si Pangasinan Administrator Eli Patage II nang bisitahin niya ang mga empleyado ng Umingan Community Hospital. Sa ngalan po ni Governor Ramon Vico, maraming pong salamat ulit sa Umingan Community Hospital for giving us your time. Lalong nabuhayan ng loob ang mga empleyado ng pag-usapan ang plano sa mga empleyadong maitalaga sa tamang pwesto. Deserving ka, qualified, competent, and with good character, outright, on the spot nga, change the appointment nan from Lasan, kanya po iti kuntaway nga gobernador, taktakos di puno kay kanan na, Dijay yung apal na ide na ma-experience mo kumat, ordinaryo mataga Pangasinan, dahil nakikita ng pamati kayo. Masayang nagtapos ang pagpupulong sa UCH. Nabigyan ng inspirasyon ang bawat empleyado. Naibahagi rin ang direksyong tinatahak ng Gico Administration, lalo na sa konteksto ng pagbibigay ng maayos na serbisyong pangkalusugan sa bawat Pangasinense. Nagsagawa rin ng ocular inspection ng grupo sa pagtatayuan ng gusali ng UCH sa Barangay Gonzales, Umingan. May lawak itong 4.5 hectares. Sumunod na binisita ng grupo ang Eastern Pangasinan District Hospital ng Tayug. We have to look for competent, qualified, and with good character
doctors, nurses, and other allied medical professionals. Itital talaga na prinsipyo ni Governor when it comes to public service, dapat i-appoint according to merits. Hiniling naman ng administrator sa paggamutan na magkaroon ng tamang sistema sa OPD o Outpatient Department upang maiwasan ang mahabang paghihintay ng mga pasyente. Nakatakda ring magdagdag ng bilang ng mga doktor sa paggamutan dahil sa dami ng mga pasyente. Huling binisita ng grupo ang Asingan Community Hospital. Kabilang sa mga naglibot sa mga hospital si PHO Head Dr. Ana de Guzman, Umingan Community Hospital Chief Dr. Tracy Lou Bitoy, Tayug District Hospital Chief Dr. Maria Vivian V. Espino at Provincial Accountant Attorney Marlon Operanya. Balitang ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Susunod, Gikusina umarangkada na para sa mas malusog na Pangasinan. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capital. Umarangkada na ang Gikusina. Ito ang hudyat ng bayanihan para sa mas malusog na Pangasinan. May kwento si Terry Aquino. May kakampi na ang mga kababayan nating may problema sa nutrisyon. Ito ang Gikusina. Kanina, game na game si Governor habang binibigyan ng mainit na lugaw ang mga residente ng Umingan, Pangasinan. Labis ang tuwa ng mga residente at di makapaniwalang si Governor pa mismo ang mag-aabot sa kanila ng pagkain. Just like a reminder that, of course, the Governor is with you and would like to take care of you, considering that I'm here as your friend, brother, kababayan. Walang ginugol na pondo ang lalawigan para sa Gikusina. Donasyon ito ng isang Pangasinense para buhayin ang bayanihan para sa mas malusog na Pangasinan. Tinatawagan ko ang mga viewers na mag-donate pa kayo ng karagdagan ng Gikusina. Para sa barangay. Hangad ni Governor Gico na dalhin ang Gikusina sa mga nangangailangan, lalo na ang mga nasa liblib na lugar ng Pangasinan. Pangasinan ang galing, Terry Aquino para sa The Capital. Determinasyon, iyan ang naging puhunan ng mga atletang gold medalist mula Virgen Milagrosa University Foundation sa kanilang laban noong nakaraang Philippine National Games 2023. Kilalanin natin sila sa report ni Rich Mahin. Isa si Cristalline Adalino, 18 years old at grade 11 student ng Virgen Milagrosa University Foundation sa nag-uwi ng gintong medalya sa Philippine National Games 2023. Lagyan niyo lang po talaga ng determination yung pagtitraining niyo, lalo na po pag dream niyo pong umangat. Kasi po, wala pong aangat pag hindi niyo po sinasabayan po ng determination. Para kay Cristalline, hindi lang ito basta sports, kundi isa ring paraan para maipahayag ang kanyang sarili. Pero ang gusto ko kasi sa batang yung dedication niya, as determination niyang manalo talaga. So, nag-focus yung bata and naging prepared lagi siya sa bawat training na ginagawa niya. Nai-enjoy ko po siya kasi po, lalo na po yung team po, nakakatulong po siya na ma-express mo yung feelings mo sa sa sports. Ang 20 years old at first year student na si Mary Rose Frias,
hindi rin inakalang magiging gold medalist. Malaki raw ang impluwensya sa kanya ng kanyang coach. Pero parang siya po yung motivation ko, ganun. Para parang maging malakas po ako. Kasi pag nakikita ko po sila, parang naisip ko lahat po nung yung parang tinuro niya pong training sa amin, yung hirap, ganun po. Si Guhan Garcia, 20 years old rin at second-year student ng DMUF. Pangarap na talagang maging gold medalist sa mga national competitions. Dati, nakangarap lang ako na makapaglaro sa gantong kompetisyon. Then, hanggang sa magugulat na lang ako, andito na ako sa kumbaga pinapangarap ko lang po dati. So, worth it naman po yung kumbaga pinili kong landas na tinatahak po ngayon. Po, since grade 4, tumatakbo na po talaga ako. Dire-diretso na po yun hanggang ngayon po, pagka second year po. Labis ang pasasalamat ni Guhan sa buong suporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga katulad niyang atleta sa Pangasinan. Very thankful po ako and parang naging sila na po yung kumbaga pinaghuhugutan ko na po ng motivation. Nagpapasalamat po ako sa province ng Pangasinan sa suporta po na ibinigay nila. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. Malaking tulong sa kabuhayan ng mga taga-Baretao Manawag ang Sampaguita Farming. Ang kwento ng kanilang kasipagan, hatid ni Tere Aquino. Pagpasok ng simbahan, nakagawian na ng mga nagsisimba ang bumili ng bulaklak ng Sampaguita. Si Liza Gorospe, alauna pa lamang ng madaling araw, nagtitinda na sa simbahan ng Dagupan. 20 taon na raw niya itong ginagawa. Mga magkano yung yung pag nakalabas na lahat? Pag nakalabas, meron din 500, 700. Nag-aani ng mga pabukadkad na bulaklak si Eddie nang datnan namin sa taniman niyang mahigit 1 hektarya. Bago lumubog ang araw, binabalikan nila ang mga hindi napitas na mga bulaklak ng umaga. Ayon sa kanya, 20 taon na niyang alaga ang mga punong ito ng Sampaguita. Ang mga namimitas kumikita ng hanggang 200 piso sa loob ng 2 oras, depende sa kanilang bilis. Paano po yung swelduhan ho sa ganito, sir? Tirtabo rin. Magkano po yung 20, 25 ang isang tabo. Kung mahal ang pagbili, tadagdagan ang upa ng mga nagpipitas. Ito na ang ikinabubuhay ng pamilya ni Eddie. Kumikita rin mula 5 hanggang 700 piso sa paghabi ng bulaklak sina Mary at Angelica. Mahigit doble ang kita kapag mahal na araw o linggo. Bukod pa ang presyo ng mga ilang-ilang na nakatanim lamang sa paligid ng kanilang bahay. Madami na po namin. 1.8 na tukog, 1.9, hanggang 2K, depende po sa dami ng patukog nila. Ang Sampaguita Farmers Association ay may kabuoang 15 miyembro. Lahat sila abala sa maghapon, produktibo, may kita at nakakatulong sa pamilya. Nagpapasalamat sila sa dagsa ng mga turistang namamanata dahil sila ang bumubuhay sa industriya. Pangasinan, ang galing. Tere Aquino, nagbabalita para sa The Capitol. At yan, ang mga balitang ang galing, hatid sa inyo ng The Capitol. Sangal ng buong pwersa ng Pangasinan Information and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan. Ako si Christine Flores. Masantos Yaagaw. Pangasinan, ang galing.